90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony. Mara Tony. Ikaw, anong trip mo? And yes, you're back sa programang Love Trip na kahit anong trip mo, sasabayan ko. Your one and only newest and freshest DJ, DJ Mara Tony po, at your service. Alam mo kung usapang ano lang din naman, date. Alam mo kung anong kape ang gusto ko. Yung makapeleng ka. Yung kahit sobrang pagod ko, kayang-kaya mong tanggalin yung panty ko. Ay, yung pagod ko pala. Oh yeah, alam mo kahit saan mo ko dalhin, basta sa lugar na bukas lahat ng ilaw ayoko na masyadong madilim, nakakatakot. Ang sarap siguro sa feeling nun, no? Nung yayayain ka magkape, yung mag-uusap lang kayo, kahit simple conversation lang, yung yayayain ka kahit mag-order. Ikaw na bahala mag-order. Siyempre, pipiliin mo yung mas mahal. Diba? Sayang naman yung inayos mo, yung pinag-prepare mo sa mga damit mo, tsaka sa makeup mo, kung hindi ka o-order ng Caroline Machito. Machito ba yun ang macchiato? Diba? Yung kahit nakapambahay ka lang, walang ayos, niyayaya ka sa labas ng bahay nga lang. Oy, pero walang biro Kung ako papapiliin, kung isang lugar, kahit saan yan, kahit saan mo ko dalhin, basta gusto ko yung kasama ko. Syempre, mahirap na pilitin mo yung lugar na kahit ayaw mo doon sa kasama mo, pinipilit mong tumawa. Ay, baliw ka na nun, te. Sa simpleng lugar lang, kahit hindi mamahalin yung orderin natin, basta mahalaga yung pag-uusapan natin. Yun ang pinaka gusto ko sa isang date. Wow! Diba? Yun ang pinakamahalaga It's the conversation that counts. Bonus na lang siguro kung magkakaroon ka ng masarap na kape, masarap na kausap, kagaya ko. Ay, masarap. Matinong kausap, kagaya ko. Minsan matino ako kausap, minsan hindi. Depende sa mood. Lalo nga kapag medyo hyper ako, ay, makikita mo ako puro tawa-tawa lang, DJ Mara Tony. Ay, baliw ka ba, babe? Perfect spot for date, coffee date. Ano bang marirecommend ko? Syempre siguro kung Starbucks, masyado ng maraming tao dyan Doon tayo sa medyo tago. Doon sa maraming puno, dun sa mga, mountainous. Yung walang nakakakita para mas intimate. Diba? Ano bang mga magagandang lugar? Kung meron kayo masasuggest, ilagay nyo yan sa aking Facebook page. Actually, ngayon, medyo hindi nyo pa po makikita yung Facebook page ko sa social media kasi nakasuspend siya. But for now, you can check it on my Instagram account and other social media accounts. It's a DJ Mara Tony. It's MARATONEE. At dyan mo sabihin sa akin kung ano bang mas mahalaga sa'yo kapag nagde-date. Mahalaga ba ang lugar? O okay na sa'yo yung gusto mo yung kasama mo? And later on, sa pagbabalik ng programang Love Trip, bibigyan kita ng tips. Sige na! Malakas ka naman sa akin bibigyan na kita ng tips and tricks para magkaroon kayo ng meaningful conversation ng kausap mo pag nagde-date kayo. Ganon! Wow! Hindi pwedeng kapi-kapi lang. Dapat mas maganda pag yung conversation nyo mas deep. Yung ramdam na ramdam mo. Tuloy-tuloy lang ang programang Love Trip ngayong Feel Good Friday. This is your songs from Love Radio Manila. Kailangan pa bang memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!